Migamit pa og hagdanan aron masaka nila DPWH Undersecretary Arthur Bisnar, Independent Commission for Infrastructure kon ICI Special Advisor retired PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. o Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ang bakilid sa Shrine Hills, Matina, sa Carlos P. Garcia Highway, Davao City, kung asa adunay rock netting sa slope protection project sa DPWH. Dugay na kaayo na human ang proyekto, apan gikatingala nganong gihimo ang inspeksyon sa lugar. Sa mga importanteng buot mahibaluan sa ICI, ang gigamit nga materyales sa proyekto. Kung haom ba kini sa standard, nagkuha sila og bahin sa cyclone wire ug naggupit sa gigamit nga net kon pukot. Adunay kuyog nga eksperto ang ICI ug ginasukod pa ang gigamit nga bakal nga gilubong aron makapugong sa pukot og cyclone wire. Yung diversion kasi that's related kasi dun sa rock netting mapapansin niyo kanina, nag-inspect tayo dun sa rock netting. And then part kasi ng kontrata doon is para merong kalakip na widening ng kalsada. Ay, na-receive kayo na complaint, sir, dun sa ICI? That's why you expected it today? Yes. Walang widening na nakita doon? May tinuturo yung district engineer nga na widening on both sides of the road. Kaya sinasabi niya kanina na wala ng sidewalk, so it's part of the road widening kasi nga two-way yun. So parang nagkakaroon ng madalas na aksidente ron. Kaya they intended to widen yung kalsada. Sunod nga gi-inspeksyon ang flood control project sa Matina, Gravahan, Barangay 74-A, Davao City. Din hinila nakita ang naguba nga portion sa proyekto. Nagikatingala kay duha pa lang kabulan ang milabay. Dihang nahuman ang proyekto, naguba na ang halos 5 ka metro nga simentadong flood control project. Dili sab masulti sa ICI kung substandard ang pagkahimo. It has to go to a series of tests pa kasi kaya nga tayo kumuha ng mga materials para na sa ganon ma-determine ng quality control kung yung mga ginamit na materials ay pasok sa specification. Gipasabot atol sa inspeksyon na tibuok Pilipinas ang himuon nga investigasyon sa tanan flood control project. Subay sa report, 31 ka flood control project sa Davao Region ang imbestigahan. Kung i-emphasize na ang DPWH sa pamumuno ni Secretary Vince Dizon ay patuloy na tutulong at susuporta sa investigasyon na ginagawa ng ICI. Ang problema po ay hindi lang sa isang lugar, pero nationwide ang problema. Kaya po nito, meron po tayong nasirang project po dito. Ang nasabi po ni Secretary ay dahil meron ng na-aksidente dito sa makeshift wooden bridge na to, ay pagawan through DE or yung regional director natin ng isang mas permanent steel pedestrian bridge. Sigurohon sa ICI nga adunay manubag ug makasuhan sa kontrobersyal nga flood control scam. Atol sab sa inspeksyon nakita ang presensya ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga miresign isip ICI Special Advisor. Apan gipasabot nga ginagiyahan lamang niini ang team sa ICI sa mga proyektong ilahan ng naimbestigahan aron adunay insaktong turnover sa investigasyon. Nagsilbi sab nga representante si Magalong sa mga mayor isip champion sa good governance. Apan dili lamang sa DPWH ang adunay bahid sa korupsyon sa flood control project. Buot sab karon ipautingkay ang mga isyong korupsyon sa mga local government unit. We're working closely with DPWH, Catholic Bishop of the Philippines, CSOs. So we have the reporting system. Lahat ng mga reports na natatanggap namin, we're forwarding it to ICI. So yung mga LGUs, iimbestigahan din. Kung kailangan imbestigahan. Dili pa makahatag og time frame kung kanus ay i-file sa ICI ang kaso batok sa mga nalambigit sa flood control scam sa Davao Region. Pero ang sigurado, adunay manubag sa korupsyon.